Hello mga ka-DIY, mag-unboxing tayo nitong order ko sa Lazada na impact wrench. At ito, i-open natin para makita natin sa loob. Yun, maganda. At saka nakabox siya. Meron siyang sealed na TANZU. Galing talaga sa TANZU Power Tools. Dahil doon ko talaga ito in-order na shop nila. So, makikita natin sa loob na nakabalot talaga siya ng bubble wrap at makikita natin yung case talaga na magandang klase. Solid at saka plastic talaga siya na hard plastic. Makikita natin sa loob, mayroon siyang user manual at yung mga previous na may ribbon grasa na at saka tool strap at saka yung mga battery niya, charger. Ito, at saka yung battery na talaga malaki at good quality. Malakas to. Ito, makikita natin kung paano siya i-charge. Ganito lang ang paglagay niyan. Yun. At may ilaw na yung makikita pag sinaksak mo. Green at saka red. At yun din yung ibang sockets. Total 10 sockets yung free niya. At ito naman yung power tool niya na TANZU. Well, rubberized siya. Maganda. May kabigatan at saka solid. Yun, 600 Newton meter siya. Lakas to. At saka brushless motor. Naka-makita mount. At saka, ito, ilalagay natin yung battery. Nakikita natin meron siyang LED na. At saka yung type of modes niya. Meron siyang 1, 2, 3 modes na magagamit dito. Yan lang. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Okay. May nasabihin. Ipokus mo sa lima ko. 17, 18, 19, 20. 20. Yeah. Okay. Another video, ginano ba? Ano ba? Ano ba ito pa nun? Di ka nagka-blurred. Sige, sige. Sige. Happy. Diba? O, diba? Ang lakas.